Oh, hi guys! Ayun na, ayun na. Ayun na sila. Oh. Oh, wala na. Opo. Sabi ko buta. Ay, buta. Ay, wala. Merry Christmas po. Tita. Salamat Tita Dulce. Salamat din mo. Agang pamasko. Cake mo. Thank you, Tita Dulce. Yan, salamat po kay Tita Dulce kasi hanggang ngayon, ano pa rin siya, bibigay ng mga gift. Thank you so much po. Today po ay Okay na po. We open po. Yung good thing. Ikaw sa'yo't mga ano ang boses mo. O sige na, anong sasabihin niyo Tita Dulce? Thank you po. say thank you kay Tita Dulce ang walang sawa papadala. Sobrang na-appreciate po namin ito. Talaga, na-appreciate po namin ito na sobra mula sa amin ng mga puso. Thank you po Tita Dulce. Advance Merry Christmas sa inyong lahat. Thank you po. Thank you. Salamat po sa mga patuloy na sumusuporta, mga solid. Nanonood po ng ating mga vlogs. Iba pa po. Okay na po natin. Kay Nanay Titi. Maraming salamat po kay Tita Dulce, mga viewers. Oh. What is that? Dito, Salamat po sa effort, Tita Dulce. Appreciate po namin yung effort mo po. Si Ali po andun. Huwag mo ko nasuotin yan. So, open na po natin. Ay, dahan-dahan video. Slowly. Oh. Parang meron si Ali ah. Wow, for Ali! For Ali! What is so for Ali? Okay. Ito yung gusto niya. For Ali. Wow! Nagto na. Ipakita natin kung ano laman. At meron din. Salamat po. Salamat po sa sa na-appreciate po namin. Wow, what's that? Wow, Oh, this one is for Rena and Rena. Wow, may bag kayo. What's the Ali? Pakita mo sa camera. Oh, where? Ito kay Maming and Tita. Wow. Oh, anak ni Nanay Gigi. Oh, ito mga school supply po ito. Hindi na po natin tanggalin. Okay. Ito naman po ay ang cute. Buksan natin. Ay, hindi ko matialok kung ano to. Kaya ang bahala. Let's see kung ano po ito. Wow, parang Bago ako bag. ang cute. Oh, cute. Yan, sa iyo yan. Wow. Bahala. Cute po. Thank you, Tita. Si Ali naka-bukay. Oo. Uy! May naman pala to. Wow! Sa amin dito. Sa braso. Pag motor, pwede. Oh, salamat. May ano pala. Ito pala, salamat po. Pag nagta-tricycle, pwede. So, kayo na bahala. Tingnan ko, share ko na lang po ito kay Kuya Joey siguro ito. Oo. So, yan. Kasi nagta-tricycle ho yun. Ayun pa. Thank you po, Tita Dulce.
Tapos, ito ay for Wena and family. Wow! Salamat po. For Wena and family. Oy, wow. Hindi natin Ano, may ano? Handkerchief. Oh, yan. Oh, Sa kutina. 14. Ito sa ano? Ito for Ali. What's that? Wow! Makeup ka, oh. Say thank you, Tita Dulce. Say thank you po. Wow, so nice. Color pink. Siya po ang nag-open. Wow. Tuwa si Ali, oh. Wow. Oh, copy. Sabihin mo sa viewers, copy. Milkman. Salamat po sa clip Salamat. sa hair ni Ali. Thank you po. Ayan, kay Ali ito. Oh, binsi si Ali. Ah, ito kay Ali, oh. For Ali, yan. Damit daw, damit. Ali na naman. May kortina tayo, may kortina. Kunin mo. Ayan, pantulog Ali, oh. Kay Ali, oh. Wow, Ate Ali na po si ano. Oh, wow. Ay, Wow. Opo. Tita Dulce. Ano ito? Ewan ko kung ano, handkerchief. Mga handkerchief. Mga handkerchief. Oh. Tapos, ito ay kortina. Kortina. Kortina po. Sa kortina yun, baby. Sa kortina po. Mga handkerchief, mga panyo. Panyo. Mga Ang panyo. dami nito. Oo nga, isi-share mo nga yan. Pwede natin ito ngayon sa vlog. Oo, ipagmaano tayo. Estudyante. Ay, oo. Salamat po, Tita Dulce, sa kortina. Si Ali po, oh. Nasaan na? Ang bigat. Ali. Ang cute, oh. Dati nung high school ako. Ganyan. Ah. Ganyan po. Dati. Wow, thank you, Tita Dulce, dito. Sabihin mo. Thank you. Yan. Salamat po, tita. Salamat po, Tita Dulce. May bago kang Plus, kapo. more power. Salamat po sa patuloy na pag-support. Opo, opo. Ali, oh, pakita mo yung ano mo, Ali. Wow, boots. Model ka, model. Ali. Wow, thank you po. Hi, guys. Oh. Address. Damit. Wow. Mga damit siya, oh. Oh. May mga damit. Oh. Ayan, mga kalingap, mga damit, oh. Oh, cute na damit. Mga cute. Oh, cute na damit po. Salamat, Tita Dulce. Salamat po, Tita Dulce. Yan, oh. May ganyan, oh. Ang cute. Pwede sa mga, ano natin, yeah, yan, oh. Oh, kay Ali to, pwede, oh. Asya kay Ali. O kay Ali din. Wow, dito, here. Thank you, say thank you po. Say thank you po, there. Yan. Thank you po, Tita Dulce. Talaga ang kaya So, napakadami po nitong damit. Salamat po. Bigyan po natin sa mga beneficiary natin. So, thanks. Opo, sabi. So, ang pangalan po ng aming Baby beer, baby.
Second baby is baby ano? Ano yung pangalan sa baby ng tin? Ano pangalan na? Baby? Anaya. Baby, Pwede mo kaya ano? Okay. Ayan po. Ano? Nanay Gigi. So marami po ito. Makakatingin. Sabi nga siya na yun. Oo. Thank you po. Dami po ito. Madami mga damit. Dami kay Jero. Dami. Magkami pala to, siksik. Siksik ang laman. Oh, ang cute nito. Ang cute niyo. Salamat pa. So ito po, marami po ito mga so iyan ka na natin din, share din natin. Ayan, madami po ito. Madami. Dami ito. Ang pamimigay, oh. Kay Nanay Gigi, marami si Nanay Gigi, oh. Kay Kuya Ramil din. Ay, oh. Marami po, oh. Mga magaganda yung ano, kay Jiro. Cute, ang cute nito. Ito, kay Nanay Gigi. Madami ka na Nanay Gigi, oh. Parang kay Nanay Gigi lahat mapupunta. Kay Jiro. Ito, cute din ito. Kay Star. Make this LDD good. Sharif. Ate, Ito, pantalon ni Jiro. mayroon pang full. Nagka. So, tapos na po. Ay na, paalam na. Alam na. Okay na? Ay, salamat. Ito ang may Ay, salamat po, Tita Dulce, sa mga padala mo po. Yung iba po ay isi-share po namin kila Jiro, kila Nanay Gigi. And ito naman mga handkerchief ay sa mga ibang mga bata. Salamat. Salamat po. God bless po. Yan. Okay na yan.